at ipipigain po ito hanggang mawala po ang tubig. Ito pa ang kalabasan niya. Next, ilalagay po natin ang shredded papaya, ginger, garlic, carrots, at peppers, bell peppers, sa isang malaking mixing bowl. Next, mag-make po tayo ng syrup. Ibuboil po ang vinegar. Tapos kapag kumukulo na po, ilalagay na po natin ang sugar. At ang salt and pepper. At i-boil to for 3 minutes. Pagkatapos boil ang syrup mixture, i-arrange mo lang kaninang mixture. Na-arrange ko na po. Kanina pa. Pagkatapos po, ikulo ang syrup po natin at i-arrange ang mixture natin. Lalagay natin po ang syrup sa mixture. Ito na po ang atchara natin. Now, ilagay po muna natin ito sa ref for 1 to 2 days. At after po nun, pwede nyo na po ito isama sa mga pagkain. So, that's how you make atchara.